Good evening po. Hello, hello, good evening. May harang ba? Parang walang harang. Di ako naharang. Sandali, mag-change na. Hello, good evening. What? Oh my God. Ay, may harang pa. Hello, good evening. Sino yung nandyan? Magparamdam naman. Good evening, guys. Hi, Chichi TV. Good evening, sis. Salamat. Ano, bakit may schedule ako dito? Good evening sa'yo. Lakas naman ng ulan. May harang ba? Parang hindi ako naharang. Hindi na talaga ako naharang. Hindi ako naharang. Hello, hello. Why, oh why? Lord, bakit hindi ako naharang? Good evening, guys. Hello, good evening po.
Welcome back. May harang ba ako dyan? Meron ba akong harang? Bakit kaya hindi ako naharang? Hello, hello, good evening. Hello, good evening. Sino yung nandyan? Sino yung nandyan? Good evening, guys.
Good evening, guys. Hello, sino ba yung nandyan? Magparamdam. Ay, salamat may harang na. Naharang na din ako. Hello, bonita, bonita, bonita. Bonita. Okay lang, saglit lang ako. Pang-update lang to sa ano. Pang-update lang to sa YT, ano. I'm with Amor. Ayan. Okay lang, sige lang. Oy, okay na. Pang-update lang to sa YT ko. Salamat sa paharang. Salamat, Chichi TV. Punta ko ngayong bahay mo, Chi. Pang-update lang to sa YT ko. Oo, kasi bumaba yung ano eh, bumaba yung WH ng ano ng YT ko kaya kailangan ko mag-LS. Natatakot ako baka bawasan ni Lolo yung revenue ko. Kumain ka muna, Chi. Narang ako sa sarili kong bahay. Nakakaloka. Salamat, Chi. Hello, hello.
Good evening. Good evening po. Salamat sa thumbs up dyan. Hi, Amiga Maria. Salamat. Okay na, Amiga. Sige lang. Pang-update lang to sa YT ko, Amiga. Kasi bumaba kasi yung views ko. Kaya kailangan ko mag-LS. Pang-update lang to. Mga 1 hour lang guro ako, Amiga. Pang-update lang to, oy. Oh, Jesus. Oh my God. I'm sleepy. Salamat, ay. Dai Rafa Bonita. Salamat. Salamat sa pabiji. Salamat kayo, Dai Bonita. Bonita. Di man ko makapin o message. Sige. Okay ra, oy. Okay ra, ano. Okay ra, Bon. Pang-update lang naman to sa YT ko. Kasi bumaba yung views ko, ano. Bumaba kasi yung views ko. Baka bawasan ni Lolo yung revenue ko eh. Kunti na nga lang, babawasan pa niya. Hello! Hello, Kamay Wanderer. Salamat sa patamsa. Namiga, Jod. Salamat, ano, Kamay Wanderer. Ako po, manguwag ko ron. Ala, pag inuwagay mo dira. Uy, kadagan bag alagad ani bonita, oy. Salamat sa mga paharang. Ah, grabe naman yun, oy. Daghan na gud ana, ano. Daghan na gud ana, baby. Sandali ha, magbaba ako ng bahay.
Oh, hanggang isang oras lang ko ano, isang oras lang ako baby, isang oras lang pang-update lang to sa YT ba kasi bumaba kasi yung views ko ba, yung WH ko bumaba, baka bawasan lolo yung ano, yung revenue ko. Kunti na nga lang yung revenue ko, Diyos ko, babawasan pa talaga niya. Ala, oy, thank you kaayo, day. O pa nang mata ang mga korimaw. Ayan na yung mga bahay niyo. 100,000 taxes na na-host. Oo nga eh. Pang-update lang to, oy. Bonnie, binaba ko yung bahay ninyong tatlo, ha? Alam mo ano, bakit wala tong space? Binaba ko yung bahay ninyong tatlo. Ayan. Bakit wala yung pangalan mo? Kamayo Wanderer, dikitan mo yan sila, amigo. Mga ano yan sila, mga legit yan sila. Ayan. Ako na magbaba ng bahay mo, sis. Sandali, ha. Dikitan na rin kita. I-play ko rin bahay mo, ano ha? Bonnie, i-play ko yung bahay mo. Pagkatapos kong i-play si Amiga Pitin, ikaw naman i-play ko. I-play ko yung bahay mo. Ayan. Sa muka. Sige lang, oy. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Pang-update lang talaga to. Pagtapos kong i-play si Amiga Pitin, ikaw naman i-play ko para sa WH mo. Ala, oy, nanambok lagi ko ay. Ala, oy, pamiga sa dra, oy. Bentras sa hala, pamiga sa dra. Nangatog pa ang mga kurimaw. Nangatulog pa ang mga kurimaw. Nangatulog pa ang mga kurimaw. Sige lang, good, oy. Okay ra, oy. Okay ra. It's okay. I'm fine. Na ilablab jud ang harang dira, Bonnie, ha. Ilablab jud na. Oh my God. Asa man kadapit na miga, day? Asa man kadapit na miga ron, oy?
Ayan, Sharo. I'm with Amor. Sharo. Ala, grabe, naka 30 minutes na ako. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras. Hello sa mga nandyan. Mega love shoutout. Sandali lang. Ayan, Kamayo Wanderer, dikitan mo yan, binaba kong bahay dyan. Mga legit yan sila. Si GB channel pala yung mga baba ng bahay. Kumusta ka na, Kamayo? Kamayo Wanderer, how are you? Ito, tao pa rin. Malapit ka na bang mamoni? Malapit ka na bang mamoni, Kamayo? Konting taste na lang talaga, ayan. Ito, okay naman. Nag-iisip pa ng pwede i-content. Kaya nag-elis muna ako pang update. Salamat, Kamayo. Kamaayo ni Kamayo. Isang oras lang ako ngayon, oy, pang-update lang to pa. May nagpi-play ng beats ko, ayan. Okay yan, ano, Kamayo. Sa akin man din, ganun din. May nag-play sa akin, kaya ang bilis lang. Oh. Kadali ba sa 1 hour? Pang-update lang to, oy. Pero gabi na talaga ako mag-LS kasi nandito yung boyfriend ko sa araw. Matutulog siya sa araw kasi panggabi yung duty niya. Kaya gabi na ako mag-LS.
Maayo na kay matulog na po ko. Magsabi ka lang kung gusto mong sumali sa group chat ko ha, kapag mamoni ka na. Pag gusto mong bumalik sa group chat ko pag namoni ka na. Pero kung ayaw mo naman, okay lang din. Ang aga naman ang pasok mo. Hello, Lori Jean Solosod. Mega love shoutout sa you, Lori Jean Solosod. Ayan. May jacket ka na. May jacket ka na, sis. Pwede ka magbaba ng bahay. Pwede kayo magbaba ng bahay. Magdikitan kayo dyan, guys. Saba kayo, messenger. Ha, ha, ha. Yehey, thank you, host. You're welcome, sis. Salamat. Magdikitan kayo dyan, guys. Ay, nagbaba ng bahay si Kamayo. Malapit na rin daw na siya mamuni. Hello! Think Positive Vlog! Hello, Isabel! How are you? Mega love shout out, Think Positive Vlog. Ayan. Salamat kayo, guys. Salamat sa mga paharang dyan. Ayan. Hoy, dikitan nyo yan si ha. Magdikitan kayo dyan. Salamat kayo sa mga paharang. Agoy, 3 minutes. Guwapa. Kamay Wonder, nabisita ko na po. Ayan. Magdikitan kayo dyan. Yes, Bisaya kay ning dako. Oy, Lori Jean, bisda kaayo. Sana all. Naharang din ako. Ang haba ng harang ko. Oy, kaloka. Oh my G, nawala ang aking connection. Bumalik ka agad, please. Yes. Ayan, maglapag ka daw ng bahay. Lori Jean. Itamsak niyo naman si host. Taga-asa di ka, Lori Jean. Sulusod. Taga-asa di ka, sis. Ano, naman ako. Hello, salamat kay Think Positive Vlog, si Isabel. Mega love shout out to you from Germany. Ayan. Oy, taga Mindanao ka, Lori Jean. Taga Mindanao, mansat ko, oy. Asa dapit sa Mindanao, day? Pang-update lang ni si Isabel, oy, kay bumaba kasi yung WH ko ba, baka bawasan ni Lolo yung revenue ko, kaya nag-i-list ako habang wala pa akong ipipremiere. Yes, lugar ng mga matatapang. True. Silingan ni host. As in? Kamayo, kapitbahay mo yan si Lori Jean? Hoy, kumusta ka na? Oy, Think Positive Vlog. Bibisita ko sa bahay mo mamaya, ha? Parang marami na ata akong na-miss na mga mga premiere mo. Dalawa na kayo ni Ate i-replay ko mamaya.
Sige katawa sa imong uyab. Ala Tagalanaw del Norte ka Lorigin. Hala Tagalanaw mansad ko oy. Tagalala maranding rabiya ko. Sweet kayo mo sana all. Hoy pag short dira sa bell oy, wala day kay imo. Grabe po nang wala day kay imo. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, sis. Magdikitan kayo mo. Uy, taga-SMD day ka. Alam mo, Lorigin Sulusod. Taga Bansarville, di ako sa una. Diyan ako nag-aral ng elementary hanggang high school. Taga Bansarville lang ko sa SMD. Di ba? Sige, maglablaban kayo dyan. Magbaba kayo ng bahay. Naka sa Pasay, ako nasa Quezon City ako, Lorigin, nasa Quezon City ako. Sandali, may babala ako mga houses. Nagpaparinig na naman to si Kamayo Wanderer, oh. Di ba ayaw mga magka-jowa kasi focus ka muna sa career mo? Wag ako Kamayo, ha? Ala, as in? Taga Bansarville ko, oy. Taga Bansarville ko. Ayan, nagbaba ng bahay si Ting Positive Vlog. Ayan. Oy, alam mo sis, Isabel, maraming dyan sa Germany, di ba? Maraming ano dyan, mga German Shepherd. Maraming German Shepherd dyan. Ayaw mo ba ng German? Ayaw mo ba ng German? Nabisita ko na po si Ting Positive Vlog. Ayan. Dikita niyo yan. Mabait yan si si Ting Positive Vlog. Taga Germany yan. Taga Germany. Agoy, nagpaparinig si Kamayo Wonder, Ting Positive Vlog. Gusto daw niya. Gusto daw niya. Binabawi na daw niya. Gusto na niya magka-jowa. Gusto na niya magka-jowa. Gusto lasang Pinoy. Hoy, mas masarap ang Pinoy. Mas masarap pa rin ang Pinoy. Kagilok ba, oy? Ay, Diyos ko, kaloka. Kagilok ba? Mas masarap pa rin talaga ang Pinoy. Okay. Ayan, binaba ko yung mga bahay ng aking mga friends. Members ko yan sila, guys, no? Members ko yan sila. Ayan. Mga legit yan sila, guys. Agoy, lami ng gilo, Kamayo Wonder. Lami, jud bitaw. Mga members ko yung binaba ko, guys, ha? Pwede nyo yan silang dikitan. Pwede nyo yan silang dikitan. Hello, Kuya Mart, Mami Eljoy. Salamat sa paharang. Murag magka-live-live, dyan ko dirigwa pa. Oy, Kamayo Wonder, ha? Taga Germany, ayusin mo yan si si Isabel. Hala ka, oy, may namumuong pag-ibig. Pacquiao, Bolivia, di napakasarap. Ano nangyari sa'yo, bonita? Hala, bakit di ko mababa yung bahay mo? Hello! Kagilok jud ba ani? Masarap ang. Ayan pa si Bonita, oh.
Ang aking baby. Ayan. Ang aking baby. Ala ka, lagot. Binaba ko rin yung bahay ni Mami Oragon. 11 million viewers. Hello, hello. Ayan, dumadami na tayo, guys. Hoy, itamsak niyo naman si host dyan. Oy. Tumaba ako ngayon. Grabe. Tumaba ako ngayon. Ngita pa man ka Pinoy nga na naman sa hybrid. Ayaw nga niya ng German Shepherd. Bolivia, so yummy baby. Ayan si Bonita, nasa ano yan siya? Nasa Japan yan. Mas masarap pa yan sa mga jowa nyo, Char. Bolivia, so yummy baby. Oh, 'di ba? Mas masarap pa yan sa mga jowa nyo. Ayan. Nandyan yung bahay nila sa taas ha, binaba ko. Magbaba ulit ako ng bahay. Ayan yung bahay ni Mami Oragon. Dikitan nyo yung mga binaba kong bahay, guys. Mga legit yan sila. Hi, Mami LJ Vlog Survive. Mega love shout out, Mami Eljoy. Salamat kayo sa mga paharang. Binaba ko yung bahay ni Mami Oragon. Dikitan nyo yung mga binaba kong bahay dyan, ha? Kasi mga legit yan sila, guys. Huwag kayo mag-alala. Kapag hindi kayo binalikan yan, sisingilin ko yan. Nananapak ako. Salamat, Mami Eljoy. Yes, thank you, Gopa. Dikitan nyo yan si Think Positive Vlog. Yan sila, mga legit yan from Germany. Ayan. Salamat sa patamsak at paharang, Mami Eljoy. Kasi aw ba, oy? Nananapak, sige nga, gawin mo. Gusto mo, sapakin kita? Ayan. Sige ha. Maglablaban lang kayo dyan at ako'y busy magbaba ng mga bahay dito ng aking mga babies. Kalami ni Kamayo, ayan na. Kumusta ka na, Mami Eljoy? How are you, Mami Eljoy? Oh my God, nawala yung signal ng isang phone ko, guys. Nakakaloka. Umuulan kasi dito. Hoy, Kamayo, nalamian na dyan si Ting Positive sa imuha. Nalamian na dyan siya sa imuha, Kamayo. Hoy, ayaw anak, kay bata pa ko. Hoy, alam mo ba, si Isabel, magaling yan mag-bake si Kamayo. Masarap ang mga tinapay niyan. Maalat-alat. Maalat-alat na manamis-namis. Ay, Diyos ko, nakakaloka. Oo, sa totoo lang, magaling yan siya mag-bake. Malat-alat na manamis-namis. Nagpacking ako, nandito kami sa tahian, walang wifi dito. Sige, Mami, okay lang, oy, Mami Eljoy. Salamat, Mami. Iskot po niya ako internet. Oy, nga mawa-wa man. Kamayo, done na. Okay ra, Mami. Salamat. Dikitan niyo yung mga binaba kong bahay dyan, guys, ha? Yan sila ay mga legit at organic. Pag hindi yan nagbabalik sa inyo within giloka. Ay, Diyos ko. Wala,
Mag-ano na yan sila ngayon, mag-share na yan ng Facebook, mag-chat na yan ngayon, maglalandian na yan. Ayan, nagbaba ako ng mga bahay ng ating mga friends. Hoy, salamat kay si Isabel ha, at ikaw ay napadalaw dito sa aking tahanan. Nag-ialis ka na rin ba? Si Isabel, nag-ialis ka ba? Diyos ko, abin ako unsay lami. Ay, lagi mo paghisgot-hisgotan ng lami, oy. Ay, isa mo paghisgot-hisgotan ng lami ba? Hindi, upload lang. Ah, hindi ka pa nag-LS. Ako kasi nag-iisip pa ako na i-content ko eh. Nag-iisip pa ako kaya habang wala pa ako maisip, ito muna, mag-update ako, no? Mag-LS muna ako. Magbaba ka ng bahay mo dyan, si Isabel. Hindi pa ata ito dikit sa'yo, sis. Ididikit ko to sa'yo, ha. Sandali. Bakit think positive vlog? Pwede namang think negative vlog, di ba? Daghan pa ko pending na content, sis. Daoy, sana all. Patamsak naman sa premiere ko, please. Ayan, pakitamsak ka naman ang premiere ni Mami Eljoy. Mami, nagtamsak na ako dyan, Mami. Yan ba yung mukbang mo ng langka? Nagtamsak ako doon, Mami. Sa mukbang mo na langka. Ayan. Always ready to think positive. Ayan. May premiere ka pala, sis? Hoy, kasosyal po dani, oy. Balikan ko at kalimbangin all. Kaagad, salamat. Ayan. Hoy, mag-start na pala to in 6 minutes. Ayan, oh. Hermes Perez Black Friday. Hoy, kasosyal naman ito, oy. Kasosyal naman. Nagtamsak na ako si Sa. Dinikitan ko na rin to. Legit na legit. Hala, oy, sana all, Sephora, Pandora, Hermes. Sosyal naman yan, oy. Kasosyal. Ang ganda ng mga content mo, sis. Ang ganda ng mga content mo. %. Yeah, balikan tamo tanan. Ayan, sige lang. Thank you, sis. May time kasi bakasyon. Daoy, mapapasa na all ka na lang talaga, no? Sure, Mopia. Sure, baby. Sure na sure. Sure na sure. Ganda naman ni Tink. Oh, ayan na. May nag-appreciate na rin, ha? Ano ka ngayon? May nag-appreciate na sa'yo. Diyos ko, naharang ako sa sarili kong bahay. Ay, Diyos ko, ang sweet naman. Thank you, mahal.
Wala na talaga. May namumuo ng pag-iibigan dito. Wala pang isang oras ha. Maulaw ko. Sagpaon ti kadiha ano, kamayo. Sana all may mahal. O nga. O nga, Lori Jean. Sana all. Char. Sana all. Alam, mag-isang oras na pala ako. Hala, patay na. Di na daw siya katulog ngayon, sis. Di na siya makatulog ngayon. Sis, ayan. Kaon lang sopas. Salamat, Lori Jean. Babalikan ka niyan, ano, amiga. Sige, sige, think positive, ha? Sige, pupuntahan ko yan. Sige, sandali. Sino ba yun? Nag-i-interview na siya, oh. Lori Jean, dikitan ko to ano ha, sis, dikitan ko to. Uy, maliit pa pala bahay mo? Lori Jean, maliit pa pala bahay mo? Ayan o, ano pa lang, 33, ang baby pa ng bahay mo. You're welcome. Ang baby pa ng bahay mo, ano, sis Lori Jean. Si Lulu, nababawi pa naman si Lulu ng saging. Nambabawi talaga siya. Ayan. Mag-isang oras na pala ako. Sige lang, oy, okay lang yan. Go lang, go lang. Go lang ng go. Kamayo channel, Dan. Night na host, maginabuhi. Ako, masige lang, okay ra, oy, kasi mag-end na ako kasi 1 hour lang ako today, no? Pang-update lang to, guys. Just to have an update sa YT. Kasi, pumaba yung VH ko. Yan si ano, Kamay Wonder, yan si Mofia Bonita, si Jijin Bonita, mga alagad niya yan. Yung binaba kong bahay kanina kay ano yon, kay Mafia Bonita, kay baby ko yon. Sandali ha, ibaba ko ulit, sandali. Just in case.
Bukas na ako magtatagal sa LS. Mag-LS ako bukas, matagal. 2 hours, 3, ganon. Magpaparaffle ako ng load, no? Magpapagames ako, guys. Magpapagames. Para dumami yung tao, kagaya nung dati. Napindot ko yung napindot ko yung yung isang bahay. Kailan? Siguro mga ano bang araw ngayon? Monday na bukas, di ba? Siguro mga Tuesday. Tuesday siguro. Gaya nung dati, nagpaparapol ako ng load kasi may nag-sponsor. Pero this time, ako muna. Dati kasi ang dami-daming tao dito. Ang daming tao. Dalawang buwan na akong hindi nakapag-LS. Kaya parang nag-back to zero na naman ako ngayon. Dati ang daming tao dito, umabot ng 30 plus. Tamsak late. Hi, Mami! Naku, mag-end na ako, Mami. 1 hour lang ako ngayon. Pang-update lang to sa YT, Mami. Pero binaba ko yung bahay mo, ha? Binaba ko yung bahay mo, Mami. Sana may dumikit din sa'yo. Okay lang, Mami. Ay, 1 hour lang ako ngayon. Pero binaba ko yung bahay mo, Mami. Kasi pang-update lang to sa YT. Bukas na ako mag-straight ng matagal. Ayan. Ngayon, ilan lang kami pero laban. Oo nga. Laban lang. Laban lang. Nababother talaga ako mag-elis ng gabi kasi ang daming sabayan sa GC ko. May nag-premiere na ngayon, merong naka-LS din. So, ewan ko ba? Sa araw naman, wala na akong time. Sa gabi, marami din kasabayan. Gagalit na sila sa akin. Kawawa naman din ako. Ganitong oras pa rin, sis. Oo nga eh. Laban lang, laban lang. Salamat, Mami.
Hindi rin naman ako magtatagal, Mami. Oy, bukas na ako magtatagal. Good night, Kamayo Wanderer. Good night sa'yo, Kamayo. Salamat, Kamayo Wanderer. Naharang ako, ang haba ng harang ko, oy. Lori Jean, dikitan mo yan si Uragon NS, ano, sis. Lori Jean. Moni na yan siya, ano, sis. Si Uragon. One hour lang ako, Mami Uragon. Sumubra na. Pang-update lang to. Bukas na ako magtatagal. Kasi magpapaano ako, magpaparapol ako ng load para dumami ang ating viewers. Magpaparapol ako ng load para dumami ang ating viewers. Pero gabi na ako mag-LS, alas 8 hanggang alas 10 kasi sa araw wala na akong time. So, either magalit sila sa akin kasi kasabayan ko na sila. Ganun talaga. Para-paraan na lang tayo nito sa ating mga YT channel. Salamat sa patamsag dyan, Mami Sheila.
Puso ko'y na. Okay, guys. We'll see you again tomorrow. Tomorrow. Ayan. Mami Sheila, salamat ha. Bukas na lang ako magtatagal, Mami. Matagal ako bukas. 8 to 10. Magandang bilang. Bye guys! Maraming salamat sa mga nakabidyo dyan. Thank you so much.